Hello everyone! We're back again for another topic. Are you ready for another learning session? Now let's get started! Kumusta kayong lahat? Pag-aaralan natin ngayon sa Filipino 8 ikatlong markahan ang mga katangian ng isang mabuting balita. Sa araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang nabibigyang kahulugan ng mga linggo-termino na ginagamit sa mundo ng multimedia, na ilalahad ng maayos at mabisa ang nalikom na datos sa pananaliksik, at nagagamit ang iba't ibang estratehiya sa pangangalap ng mga ideya sa pagsulat ng balita, komentaryo at iba pa. Bago tayo magsimula, balikan muna natin ang ating mga natutunan sa nakaraang aralin. Hanapin sa kahon ang katumbas na kahulugan ng mga sumusunod na mga uri ng babasahin. Una, ito ay isang uri ng impormal na pahayagan na naglalaman ng mga pang-araw-araw na kaganapan na ang kadalasang paksa ay tungkol sa karahasan, korupsyon o sex. Pangalawa, ito ay isang babasahin na naglalaman ng mga artikulo at ads ng mga negosyong may kinalaman sa industriyang nakapaloob sa paksa. Pangatlo, ito ay isang grapikong medium na kung saan ang mga salita at larawan ang ginagamit upang ihatid ang isang salaysay o kwento. Pang-apat, ito ay isang anyong pampanitikan na maituturing na maikling-maikling kwento. At pang-lima, ito ay formal na uri ng pahayagan na karaniwang nakaimprenta sa malaking papel at nakasulat sa wikang Ingles. Alamin natin ngayon kung tama ang iyong mga kasagutan. Magaling! Tama ang iyong mga sagot. Sa panimula ng ating aralin, alamin natin kung ano ang balita. Ang balita ay isang ulat o anumang pangyayari na hindi karaniwan na nakapagbibigay impormasyon at mapaglilibangan ng mga mambabasa, nakikinig at nanonood. Ito ay isang ulat na maaaring pasulat o pasalita ng mga bagay o pangyayari na naganap na, nagaganap o magaganap pa lamang. Naglalarawan ito sa ating kalagayan at maaaring maisulat sa mga pahayagan. Narito naman ang mga sangkap ng balita. Una, kapanahunan o napapanahon. Ito ay mga pangyayaring kagaganap o katutuklas pa lamang. Pangalawa, kalapitan. Ito ay maaaring tumutukoy sa kalapitang heograpiya, kaangkan o kapakanan. Pangatlo, katanyagan. Ito ay maaaring tungkol sa pinuno o leader ng isang pamahalaan, purok o taong kilala o tanyag sa lipunan. Pang-apat, tunggalian. Ito ay maaaring pagtunggali sa katawang pisikal at mental, tao laban sa kapwa-tao, tao laban sa hayop, tao laban sa kalikasan, at tao laban sa kanyang sarili. Pang-lima, di karaniwan o pambihira. Ito ay tumutukoy sa mga bagay na bihira o imposibleng mangyari. At pang-anim, pagbabago. Ito ang mga nangyayaring pagbabago sa paligid. Ngayon ay pag-aralan naman natin ang mga katangian ng isang mabuting balita. Una, ganap na kawastuhan. Hindi dapat magulo o masalimuot ang diwa ng balita. Dapat ay wasto o tama at maayos ang paglalahad ng mga detalye ng balita na ibibigay ng tagapaghatid. Pangalawa, timbang. Kailangang balanse ang pagbibigay diin sa paglalahad ng mga layunin at pangmakatotohanan ang mga pangyayaring iniuulat sa publiko. Pangatlo, walang kinikilingan. Ang pag-uulat ng pangyayari ay dapat na objektibo at hindi dapat kumakampi sa isang panig. Pang-apat, kaiklian, kalinawan at kasariwaan. Kailangang maikli lamang ang pag-uulat ng mga pangyayari at iyong mahalagang pangyayari lamang ang iulat. Gawing mas malinaw at mas tawag pansin sa mambabasa o tagapakinig ang mga sariwang balita. Narito naman ang mga uri ng balita. Una, paunang balita. Ito ay nagbibigay ng mga paunang impormasyon sa mangyayari sa isang event na inaasahang mangyari. Halimbawa, boxing. Pangalawa, balitang di inaasahan. Ito ay isang ulat ng mga hindi inaasahan o biglaang pangyayari tulad ng mga aksidente. Pangatlo, balitang itinalaga. Ito ay batay sa ibinigay na paksa o assignment na isusulat tulad ng pagdiriwang o paggunita. Pang-apat, balitang panubaybay. Ito ay isang ulat sa kasunod na mangyayari sa naunamang naiulat tulad ng isyu sa pork barrel scam at COVID-19 vaccine. Panglima, balitang rutinaryo o kinagawian. Ito ay palaging nagaganap na mga pangyayari at regular itong nangyayari gaya ng pag-uulat sa bar exam, sona ng Pangulo at pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ngayon, nais kong ihayag ninyo ang inyong mga natutunan sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong. Bago matapos ang ating aralin, sagutan muna natin itong maikling pagsusulit. Basahin at unawain ang mga katanungan. Isulat sa papel ang letra ng tamang sagot. Ngayon ay alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Magaling! Tama ang iyong mga kasagutan. Maraming salamat sa isang makabuluhang pag-aaral sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang channel na ito para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video lessons. Hanggang sa muli!